Dog, oh. Ay, alin? Oh. Maganda rin to, oh. Magkano to, kuya? 7,500, oh. Ayan, 7,500. So, yan daw si... Are you like that? Ay, boss mo, ma'am. Magkano tayo niyo, ma'am? Magkano po ba taon niyo, ma'am? Sabihin niyo lang, ma'am. Kung kaya, bigay ko sa inyo. Magpabaksin, ma'am. Oh, cute. Magkano po ba taon niyo, ma'am? Magkano? 7,500. Kung gusto niyo, ma'am, ito, Dasyan. May vaccine. Ay, oh, ibigay mo na. Ibigay mo na. Karga mo. Ito, may Ibigay mo mga na, vaccine ibigay mo na. naman. Doon. Ibigay mo na. Ibigay mo na. Wow. Salamat. Ito, ma'am, magkano po ba tawad niyo, ma'am? Liter na naka. Liter na. Maganda to, ma'am. Magkano tawad mo? Sabihin mo lang kung kaya, bigay ko sa'yo. Eh, tino yung gray, oh. Ito, oh, maganda. Yung rabbit, oh. Ang lalaki na. Buntis na yan. Buntis po to. Oh? Babae parehas yan. Baba. Yun yung lagi. Pag buntis, kuya, magkano binta nyo ng buntis na rabbit? Ito, ganito kalaki. Ito, beta namin yan. Okay, bigay ko na ng tag-500. Okay. Tumatang na lang yun. Mas malaki pa yung buntis yan. Oh, buntis na rin to. Oo, sayang. Ilan mo na nakasaw yung kalapati mo doon? Oo. 1,000 mo na lang. Dalawa. Pares mo ba eh? 1,000, dalawa. Kaya wapay bubenta namin sa inyo. Pero bigyan mo lang 1,000 yung dalawa. Kailangan lang ng pera. May libre paglagyan mo. Oo. Buntis na po yan. May paglagyan mo. Sila. Hindi ko na nga po tinaas ng presyo. Binigyan ko nga pag 500. Pero buntis po yan. Oh, next time, kuya. Okay. Next time. Ha? Next time na lang. Tapos nagpapabili pa ko ng bus yan. Ano yan? Lahat talagang yara. Yung pinky pie, andyan na yung pinky pie, oh. Halika. Pinky pie, ayun, oh. Ay. Sa akin, te, bilhin mo na lang, te. Oh, to rabbit ba? Mura na yun, sayang. Ate. Oh. Kunin nyo na yung ready ko. Ah, 300 na lang, bigay ko na lang yung puti ko. 300. 500 single ko na. Bigay ko na, 300. Kuya, magkano ganitong ibon nyo? 450 pare. 450 pares, kuya. 450. Oh, ang ganda, oh. Ang ganda. Ayun yung pinky pie. Ito na yung pinky pie. 450. Ang ganda. Manood! Pinoy! Ano, madam, ha? Ay! Atal sa balon. Magkano daw? Alit? Pag ibigay na lang.
Bigyan na daw sabi ni sir. Vaccine na yan. 7.5. Magkano? 7.5 na lang, madam. Ito. Pero sa yan, madam, bagong gupit lang. Ah, 7. Oo, gugupitan na yan, madam. Sa sobrang hakaw. Ah, 7,500. Ay, may vaccination din. Kompleto na, madam. Wow, galing. May mga ano rin, vaccination ano? Yun ang mahal, madam. Ang vaccine nila. Oo. Ganda na ba? Ano yung double dash yan, tapos Japanese Spitz. Ito oh. Hi. Ang cute oh. Hi. Ang cute, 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 cute. Yung touch ha. Ay, ma'am, magkano sa tawad niyo? Pwede. Hey, hey. Puro aso. Ha? Ganda yung lahi ito. Ito yung lion head. Ah? Bila mo yung kalapati mo ng ano? Ganda. Bila mo ng kalapati mo na asawa. Para may asawa na yun. Kuya, kano ito? Magkano? 1.5 po yan, madam. Pares. Breeder na. 1.5 pares. Ito yung ano, parang may lion, ano, lion head. Lion head. 1,500 pares. Wow. Proven, nabili na yung apat na anak niya. Sobrang ganda. Ganito rin. Na puting-puti. Ito yung makulang. Pero, Pag-anak. 900, madam. Nabenta ko pares. pero hindi meat type, ano? Hindi kami set. Ang meat, madam, ito mga to. Kaya nga, oh. Kalahin eh. Breeder na. Proven breeder. Pag ano, 2 months, 3 months, magkano yung binta mo? Pag mga Biliran niya para may model siya bago. 7 to 6. Marami din kaming rabbit. 500 Pero baka pag 1 ganyan month. lang yung ito wala yun, hit wala pa kami. Mga ganito lang rabbit namin, no? Itong gray, magkano mga ganito? Ilang months to? Isang buwan? Isang buwan mahigit. 2 weeks. Ayun ate, yung parang gusto mong kulay, oh. Ayun, oh. Magkano dito, kuya? 450 lang yan, madam. Yan Magkano? yung 450 pares na. Isang buwan may higit pala, 450 na. Oh, di na ako sanay yung rabbit mo. Barter ka. Barter ako. Palit tayo ng kulay. Para ibang lahi. Hmm? 2 weeks. Pares mo ta. Ate, Magkano yung ano to? Parang kuman. 450. Ay, 450 kayo. 450? Dalawa? Ilan yung 450 mo? Dalawa, ate? Sa akin, isang dali. Aliyah, come here. Ito, 200 madam. 100. Ito, madam, 200. Ito, magkano? 200. 200, kuya. Tapos, there's 100. Hey, 100. Ilang months to? Eh, wala pang ano, no? Isang buwan, 5 araw. Ito. 5 araw. Patingin. Ay. Uy, rin ako na. Oh, hawakan mo. Tignan niyo kung ano babae. Ayan. Tampay. Bii? Pek daw, pek. Oh, ni alam niya. Ano, paano, ano yan? Pek daw.